So magluluto tayo ngayong araw na to At medyo maulan Kaya At maganda na rin yung aking Medyo maganda na rin yung aking pakiramdam Yun nga lang talagang Parang hindi ko naririnig yung aking sarili Dahil sa nagkaroon tayo ng kidney infection And yung infection sa katawan ko is Nag-ano siya guys, nag-spread So pati both ear ko Sabi ng doktor na naapektuhan din daw So nung last Saturday, talagang na-hospital ako guys. Kasi talagang hindi ko kaya yung sakit. And now, today is, what day is today now? Actually, I lost um, the date guys. I lost the date. <laughs> so, bali, ano ako ngayon, uh, lutang pa rin. Pero, at least, medyo okay na rin. Yung pakiramdam ko is 60% Okay na, hindi pa hundred Pero yeah, so magluluto ako ngayon guys Dahil malamig ang panahon Talagang malamig na malamig na uh, Naisipan kong magluto ng sinigang na baboy And then mag pork stew ako para kay mister Sa akin sinigang, stew naman kay mister Kaya yan guys, papakita ko sa inyo kung paano ko i-prepare yung aking lulutuin and then kung paano tayo magluto ng sinigang and magluto ng pork stew. So, yun guys, samahan nyo ako sa pag-check ng mga vegetables and then, yeah, i-enjoy natin kainin para lumakas tayo and hopefully by tomorrow kasi um, kahit hindi pa ako fully well or 100% na magaling, kailangan ko nang bumalik ng work tomorrow. So, yun guys, kailangan na nating bumalik kaya, yeah tara guys, sama nyo ako mag-prepare ng ating lulutuin na sinigang and pork stew and before that guys please don't forget to like this video subscribe if you haven't yet kung bago pa lang kayo sa aking channel please do subscribe and click the notification bell button para updated kayo lagi kung may mga bago tayong upload though I know, bihira akong mag-upload lately, dahil sa trabaho ko ba Anyway guys, thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa Edge Journey. I'll see you. Tara na. Prepare. Ito guys, yung ating mga ipre-prepare. Meron akong bagu beans, celery, tomato, um, bell pepper, white onion, red onion. Meron tayong garlic dito. Ayan. my carrots, potato, chopped tomato can, mushroom. Meron tayong spinach for, for um sinigang and then meron tayong pork ayan shoulder this is for the stew and this is for my sinigang guys so let's do this i know you told your friend you're not okay and tell me what's wrong and why you try to stay strong and fake a smile until i look away but i've known you too long it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away as you fade away Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same. Build up of my thoughts sitting in an ashtray I'm sorry that I'm so inconvenient, okay Just let me be me and I'll stay out of your way I can see the way you look at me, I'm such a disgrace I never really asked to be brought into this place You wanna love me, well then baby I have a taste All the highs and the lows, no you'll never be the same I don't really wanna hurt you but I can't control the pain If you're sticking by my side maybe we could be okay Okay, okay, maybe you could be the change I Need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause guess you're trying to stay strong and fake a smile until I love. to cry as you fade away tayo. Um katulad ba kita pag naghihiwa ng sibuyas, pinapaiyak ka rin ng sibuyas. Yan ang isang kahinaan ko dito sa kusina, guys. Once na naghiwa ako ng sibuyas, lagi akong umiiyak. Bakit ba? Any tip, nagawa ko na guys lahat. Yung sabi nila, lagyan mo ng asin sa tabi mo or hugasan mo muna yung sibuyas para hindi ka iiyak. Ganun pa rin guys, sinugasan ko hinugasan ko na, na ko nang hinugasan, naglagay ako ng tubig na marami sa tabi ko, nag -ano na ako guys. So, any tip naman, kung may mga ibang tip pa kayo maliban sa paglagay ng asin sa tabi nyo, paglagay ng maraming tubig, at hugasan muna yung sibuyas bago hiwain. Kung may iba pa kayong tip na pwede kong itry para hindi naman ako laging umiiyak pag nag ng sibuyas. So, yun guys. Ah, oh pinaiyak talaga tayo ng sibuyas kaya iano ko muna yung mata ko dun sa sibuyas guys hindi ko pa tapos yung pula yung puti pa lang yung natapos ko and talagang ang hapdi sa mata kaya yan pahinga ko muna kahit dalawang minuto lang and then itutuloy natin yung pula na sibuyas yung puti para sa stew ko and then yung pula is para sa sinigang I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. yeah I'm about to fade away every time I... so ito guys nahiwa hiwa ko na yung aking pork for stew and this is for pork for sinigang and pork belly so ang gagawin natin dito sa pork season ko lang for pepper lagyan ko ng pepper Ayan. And then, Himalayan salt, yung ginagamit ko guys. lang natin ng salt and pepper and then I have some mixed herbs same things season lang din natin ayan and then haluin ko to guys ito lang yung gagawin natin mix para ma-mix natin yung salt, pepper, and mixed herbs sa meat natin. Oops. So, ang ginagawa ko guys, pag nagpe-prepare ako ng mga ganito, inuuna ko yung lahat ng sa vegetables ko bago ko i-chop yung aking mga meat. may ice cubes pa. Medyo frozen pa ang ating meat. May mga ano pa guys, hindi pa na-defrost. Totally defrosted. Lasan ko lang yung kamay ko. So pag naghahawak kayo ng mga raw meat. Kailangan laging higasan ng kamay, guys. And then, meron akong plain flowers. Ayan. So, lagyan lang natin. Sprinkle natin ng plain flour. Ang ating pork. So, ito yung magsisilbing pangpalapot ng ating ano, guys? Sauce. Ayan. Lagyan lang natin ng about like 2 tablespoon of plain flour and then, ihalo natin. Saka natin, ihalo sa meat. Para, makover yung ating meat ng flour. And then, I will show you how to cook this stew, guys. Nakita ko sa inyo kung paano kung magluto ng pork stew. This is from scratch. Ayan, kita nyo naman guys, yung ating meat is covered na ng flour. Ayan, so kailangan lang natin. Mix pa. Ayan. So, kita nyo, covered na lahat yung ating meat ng flour. So, ayan. Umpisahan na nating magluto. So, ito na lahat guys yung ating ingredients na i-prepare na natin. So, meron na tayong celery, bell pepper, carrots, tomato, um, potato, uh, beans, pork, yung mushroom, tin tomato, spinach, garlic, onion white, onion red, and then meron din tayo dito guys na sinigang for our sinigang. So, ang magiging ingredients ng sinigang natin, guys, is konting carrots, um, baggy beans, tomato, red onion, and small garlic, and then yung ating spinach. So, yan yung mga sahog ng ating um, sinigang. And then, yung pork is naman natin, mushroom, tin tomato, white onion, garlic, celery, bell pepper, carrots, and potato. Yan yung mga ingredients ng ating stew, guys. So, hayan na, guys. Umpisa na natin lutuin ang aking sinigang. So, ganito tayo magluto ng sinigang. Paghaluhaluin haluin natin ng kamate, sibuyas, bawang, and then yung ating karneng baboy. And then, pepper, salt. Yan, guys. Tapos, pakuluan lang natin ito guys sabay sabay yan punasan lang natin ang ating stove and then umpisahan na rin natin iprito ang ating pork for stew yan so painitan lang natin Pasensya na kayo guys. Actually hindi ko alam kung anong tawag sa saucepan na to. Pero mabigat to siya guys. Lagyan lang natin ng konting oil. And then, antayin natin uminit. Pag alam na nating mainit ang ating oil, ayan, kumukulo-kulo na ng konti, lagay na natin ang ating pork. So, ganito lang ako magluto, guys, ng pork stew. So, inuuna ko muna, season ko muna yung ating pork. Tapos, lagyan ng flour. And then, ipiprito natin siya, guys. So, parang 2 minutes, not even 2 minutes, 1 minutes each side. Konting mag lang siya, guys. Tapos, hindi siya fully cook. Ayan. So, ayan yung first batch natin. And then, uulitin lang natin yung the rest. So, ayan guys. Naprito na natin yung ating pork. So, Igigisa naman na natin itong ating sibuyas. Ayan, as you can see guys, makita nyo naman na talagang nag-brown yung pinagprituhan natin ng pork. Pero okay lang yan guys kasi masarap yan na flavor for other, for our stew. Ayan, then isunod na rin natin yung garlic. So, halohalin haluin lang natin to guys hanggang mag-soften yung ating onion. And then, yung ating garlic and then hihalo natin yung ating vegetable, celery, bell pepper, and carrots. Yan, magtira lang tayo ng konti guys for our sinigang. And then imix lang natin to. Habang minimix natin tong gulay na to guys, actually nagiging soften naman yung ating ah uh, pan. Ayan, ihalo na rin yung ating Mushroom. Ayan, di ko na hiniwa-hiwa yung mushroom guys kasi maliliit naman yung ating mushroom. So hinayaan ko na lang siyang whole. So ayan guys, halo haluin lang natin para maging soft yung ating vegetables. And then, ilagay na rin natin yung half ng potato. And then the rest guys is pangsahog natin sa ating sinigang. So ayan, haluin lang natin. So actually, halo nyo lang to guys for another 5 minutes. And then, Add black pepper, season with black pepper, salt. I was using Himalayan salt, guys. And then, mix herbs. And then, ihalo lang natin ito. Ayan, guys. Halo lang natin and then lagay na rin natin yung ating tin tomato. Ayan, bali dalawang tin tomato, guys, yung nilagay ko dito kasi marami naman ito, guys. Kaya ganito karami lagi ang niluluto ko. Kasi yung the yung iba guys, talagang nilalagay ko sa freezer for emergency uh, meal. Kasi kung minsan pagod na ako sa aking work, wala na akong time magluto for meal para kay mister. Kaya ang ginagawa ko, free of frozen ko yung iba. Yan, dagdagan lang natin ng tubig. So nilalagay ko sa freezer yung iba. Para pag wala na akong time or pagod na ako, meron pang again si mister. Mm. Habang nagvo-voice over ako guys, umiinom ako ng kape. Ayan, halo-haluin lang natin guys at medyo dinidig ko yung um spatula ko guys kasi para makuha ko yung flavor sa bottom. At naging soft na rin siya guys kaya madali na lang siyang uh, i-scrape. Ayan, nagdagan pa natin ng konting tubig. Ayan, ang ganda ng kulay niya guys, green, orange, white. O diba, tapos mapula-pula yung kanyang sabaw. Maya-maya lang guys yan, pag nailagay na yung aking pork, ay magiging ano na yan, magiging malapot na. Ganito talaga ako pag nagluluto ako guys, lagi ako nagpupunas. And then yung ating sinigang, ayan na rin yan kumukulo na siya guys. yan. Sarap yung flavor ng red onion. Actually, yung red onion na yun guys is pang salad. Ayan, ilagay na natin yung ating carrots kasi kumulo na rin. yan. Kita nyo naman guys. At saka meron na rin yung potato na ilagay And then na rin. then yung baked beans, ilalagay natin later on na baked beans guys, bagyo beans. And ayan, yung ating vegetables. Antayin lang natin itong kumulo ng kaunti. Pag talagang kumulo na siya guys, saka natin ilalagay yung ating pork. Ayan. Ayan, kita nyo naman siya guys. Kumukulo na. Actually, nakapreheat na rin yung aking oven. Kasi ilalagay ko ito guys sa oven for 2 hours. Para maging malambot na malambot yung ating pork. Yan, lagay natin pati yung juice ng ating pork. Kasi masarap yan na flavor guys. Yan, ganito lang ako magluto ng stew from scratch. Kung ano na lang pinaglalagay ko guys. And then, bahala na rin kayong magtimpla kung gusto nyo ng medyo maalat-alat. Sa akin kasi guys, ang ginagawa ko, konting season lang. And then, pag medyo maluto-luto na, saka ko titikman ulit. Ayan, halo lang natin guys. Yung ginamit nating flour na pang uh, pinang ano sa ating pork is magsisilbing pang palapot ng ating sauce. Kaya magiging maliit ang sauce later on or magiging malapot. So haluin lang natin to guys and then hayaan natin kumulo. Saka natin ilalagay sa oven. Ayan. So sana guys pag may natutunan kayo sa paglulutong ito. Ay, comment nyo down below guys. Ito talaga yung aking routine. Pag alam kong babalik na ako sa trabaho ko, nakakailang ano ako guys na putahe. Tapos yung iba nilalagay ko sa freezer. Ayan guys, shiny pa rin ang aking oven kasi bihira kong gamitin tong baba na to. Ayan, dito natin ilalagay yung ating stew. And then ilagay lang natin siya guys dyan for 2 hours. But after 1 hour, hahaluin ko yan guys. Then, isiset ko yung aking timer. At, yan na. mag na lang ako, guys, na maluto ang ating stew. Yan, heto na yung ating sinigang, guys. Lagay na natin lahat yung aking. Wala na. So, kailangan ko na naman pumunta ng Asian store. Para kumuha ng sinigang. mayroon so, meron akong nakuhang uh, sa aking garden. Nilagay ko na rin siya, guys. Ayan. Okay na yung lasa niyan. And then, lalagyan na natin siya ng spinach. Ayan. Baby spinach. Ayan guys, yung spinach natin. And then, pakuloan lang natin. And then, ready na yung ating sinigang. Marami siyang gulay guys. Gusto ko pag nagsisinigang ako, marami siyang gulay. So, ayan. Ano lang natin. Ayan na yung ating sinigang. Ayan, marami siyang talagang gulay. Mas marami yung gulay niya kaysa yung karne. Sarap. Heto na guys. After one hour, i check na natin ang ating pork stew. Ayan, medyo malapot na yung kanyang sauce. As you can see naman. Ayan. Ang, mag, ang ganda ng kulay niya guys. Talaga namang nakakatakam. Ayan, lagi akong nagluluto. Kung hindi curry, stew, karam, um, kadalasan guys, talagang nagluluto ako ng stew kasi mas madali siyang uh, lutuin. And then at the same time, na-freezer ko siya guys. Yan, kung hindi beef yung ginagamit ko o pork, pwede rin kayong gumamit ng beef or pork. Ang mahal kasi ng beef dito guys, kaya bihira kaming mag-beef. Pork lagi. Yan, season with salt and pepper. Kasi medyo matabang pa siya guys. Kaya dagdagan natin yung seasoning niya. And then, haluin natin. Yan. So, isang oras na yan, guys, na nakaluto. So, season lang natin ito. Haluin natin. And then, ibabalik natin sa oven. For another an hour. And then, i-check natin siya, guys. Ayan, tikman lang natin ng konti. Kung okay na, and then tatakpan na natin. At ibabalik sa oven. So, ito na guys ang ating final. Luto na ang ating stew guys. Ayan. Luto na siya guys. ni ba Ang taba lang niya guys. Yung mga ano guys, tignan nyo. Actually, mantika yan oh. It's oil. Ayan, so luto na ang ating pork stew. Ayan, kita nyo naman guys. Luto na ang ating stew. Yeah, and so this is it guys. So if you like this video, don't forget to like, subscribe if you haven't yet, and click the notification bell button and I will see you in my next vlogs. Bye guys!